napaka-quality ng lasa, in fairness. Alright mga kalakwatsa, eto na nga. Eto na ang highlight natin ng kanilang baked sushi, and first time ko lang mga kalakwatsa makakatikim na to. So grabe, sobrang excited na ako. Meron po silang 5 variants po dito ng baked sushi nila. Ang unahin po natin ay ang kanilang Sakura Baked Sushi. Ayan, so again mga kalakwatsa, sila po ang nag-bake po nito, o diba? Okay, yung ganitong isang tray mga kalakwatsa ay nagkakahalaga lamang po ng 220 pesos, o diba? So 220 mo, meron ka ng baked sushi mga kalakwatsa. Dito pa rin sa Food Invasion by AJC, Tayug, Pangasinan. So let's go, samahan niyo ako sa ating first bite dito sa kanilang Sakura Baked Sushi. Ayan. Alright mga kalakwatsa, so eto na nga, kaya meron po tayong nori sheet po dito. Dahil ang gagawin po natin, ang nori sheet ay ibabalot po natin yung baked sushi sa nori sheet na ito. So tignan natin, tikman natin ang ipinagmamalaking baked sushi ng Food Invasion by AJC. So mga kalakwatsa, don't worry, hindi nyo na rin po kailangan bumili ng nori sheet dahil sa isang order po nito, meron na po silang kasamang nori sheet. O diba? San ka pa? Okay, let's go mga kalakwatsa. So ganito daw po ang gagawin natin. Yung baked sushi nila, ilalagay po natin siya sa nori sheet at saka po natin siya babalutin. O diba? Napaka-sosyal. San ka pa, diba? So yan, tikman na natin mga kalakwatsa. Samahan niyo ako sa ating first bite. Okay. More on ang nalalasahan ko sa kanilang Sakura Baked Sushi, meron siyang meat floss, at the same time, meron din pa rin po siyang rice na homemade rice pa rin na gawa po nila. So, grabe, magandang combination pala ang nori sheet tas parang mga baked na ganito or baked sushi. Ang nakikita ko po dito sa Sakura Baked Sushi po nila, ayan, so gaya nga ng nalasahan ko kanina, meron po siyang meat floss. Meron po akong nakikita dito ang cucumber, rice, at syempre yung gawa po nilang sauce or homemade sauce pa rin po nila dito sa kanilang Sakura Baked Sushi. Ayan, ang susunod naman po natin mga kalakwatsa ay ang Tempura Baked Sushi. Ayan. Okay, so again mga kalakwatsa, lahat po ng tray na nakikita po ninyo is 220 pesos each mga kalakwatsa. So affordable na. Actually, napakabigat din po niya mga kalakwatsa at hindi po talaga siya tinipid. Ayan, so tignan po natin ang Tempura Baked Sushi po nila. Ayan, meron pa rin talagang isa rin sa mga trademark ng Food Invasion by AJC ay nori flakes. Ayan, so andito pa rin mga kalakwatsa yung homemade sauce nila. At tignan natin kung ano naman ang lasa ng kanilang Tempura Baked Sushi. Mga kalakwatsa, gaya ng ginawa natin sa isang baked sushi, ganito rin po ang gagawin natin sa Tempura Baked Sushi nila. So, kukuha po tayo ng nori sheet. Ilalagay po natin dito ang baked sushi, which is yung tempura flavor. Ayan. At babalutin po natin siya ng nori sheet. So, ganito talaga kainin ng baked sushi. Meron po siyang talagang kasamang nori sheet. O, diba? Talagang first time ko talagang makatikim ng baked sushi, mga kalakwatsa. So, let's go! Samahan niyo ako sa first bite ng ating Tempura Baked Sushi ng Food Invasion by AJC. This time, actually parang same sila ng lasa ng nauna nating tinikman, pero this time mga kalakwatsa, talagang mas lasang-lasa ko dito yung dried shrimp at the same time ng tempura po niya, at yung creamy pa rin po ng kanilang baked sushi ay talagang consistent pa rin. Ang next po natin ay kanilang California Baked Sushi. Mga kalakwatsa, tignan nyo, parang medyo na-amaze ako dito sa toppings niya dahil may nakikita pa ako ditong parang maliliit na eggs, pero tinatawag pa itong shrimp egg. Ayan, so meron pa rin po siyang, okay, may nakikita din po ako dito mga kalakwatsa, crab stick, at yung syempre sa maki hindi rin mawawala yung mangga. Ayan, at meron pa rin po siyang nori flakes. Ayan, so babalutin pa rin po natin siya ng nori sheet mga kalakwatsa. Again, ganito pa rin po talaga kinakain ng baked sushi.
Mm. Wow, nice. Oh my God. Okay. Wow. Actually, grabe. Kuhang-kuha nila yung lasa ng Maki. May paborito akong isa sa mga fast food. Meron akong paboritong California Maki. Naka-wrap po siya, and sa loob po niya parang ganito rin yung ingredients niya. Pero grabe, kuhang-kuha nila yung lasa talaga ng Maki. So for me, so far, ito yung marerecommend ko at masarap din po talaga siya, mga kalakwatsa. Isa rin nga nagpapasarap sa flavor ng kanilang Maki. Siyempre, ang normal na ingredient ng Maki is yung may halo pong mango, pampatamis po siya. So, dun talaga, nakuha talaga nila yung lasa ng Maki. So, grabe, thumbs up ako dito sa kanilang baked sushi. Ang susunod po natin ay ang kanilang Creamy California Baked Sushi. Ayan, so titikman na po natin, mga kalakwatsa. Meron po siyang cream cheese, mga kalakwatsa, crab stick, at meron pa rin syempreng mango, mga kalakwatsa. Ayan, tikman na natin at tignan natin kung ano bang pinagkaiba ng kanilang California Baked Sushi dito sa Creamy California Baked Sushi. Nakakatuwa naman ito, may pag-wrap-wrap tayo ng nori, no? Wow! Actually, kung masarap ito, mga kalakwatsa, mas pinasarap pa niya. Lasang-lasa ko pa rin talaga yung cheese niya, grabe. Napaka-creamy. Ayun ang pinagkaiba ng kanilang California Baked Sushi sa Creamy California Baked Sushi. Mas creamy din po talaga siya, mga kalakwatsa. Kung ito ay masarap, mas pinasarap pa ng Creamy California Baked Sushi nila. Grabe yung lasa ng nori nila pag pinaghalo, pag nahalo siya dito sa kanilang California Baked Sushi, napaka-quality ng lasa, in fairness. Okay, isa sa mga highlight ng Food Invasion by AJC ay ang kanilang baked tteokbokki, mga kalakwatsa. O diba, kanina natikman natin ng tteokbokki, yun po yung tinikman po natin. Pero ngayon, this time, baked naman ang titikman natin. So, ang kanilang baked tteokbokki. So, mga mahilig mag-Korean dyan, mga K-pop, ayan, recommended ko to sa inyo, mga kalakwatsa. So, nakikita ko sa kanilang baked tteokbokki. So, syempre, sa Korean nga, hindi mawawala pa rin ang sesame seeds. Pagka-slice ko ng kanilang baked tteokbokki, makikita mo dito, may cheese po siya. Or, tignan natin kung anong lasa or kung creamy din ang kanilang baked tteokbokki. Let's go! Wow! Okay. In fairness, grabe, amazing. Parang combination ng baked macaroni at saka tteokbokki talaga. So, pag pinag-combine mo sila, yun yung lasa niya. So, amazing. Pwede nyo itry to, mga kalakwatsa. Recommended ko din po sa inyo. Napakasarap po niya, mga kalakwatsa. Yun nga, legit, kapag pinaghalo mo yung ang lasa niya, for me, pag pinaghalo mo yung baked macaroni at saka yung tteokbokki, yun, ito na to. Ito na yung lasa ng kanilang baked tteokbokki. Thumbs up ako pa rin. Grabe, napaka-quality ng inyong baked sushi. Food Invasion by AJC. Dito lang po sa Tayug, Pangasinan. Mga kalakwatsa, tumatanggap din po sila ng delivery. Pwede po ninyo silang i-PM or pwede po kayong mag-PM sa third-party delivery service po nila, which is yung RAN Delivery ng Tayug, Pangasinan at Gacha Delivery, mga kalakwatsa. Okay, mga kalakwatsa, eto na ang exciting part natin. Magpa-public taste test ulit tayo, kaya tara, samahan nyo ako. Papatikim natin ang bestseller or para sa akin na natikman kong talagang legit at masarap ay ang kanilang cheesy takoyaki at ang mahu takoyaki or sa English po ay meat floss takoyaki. So let's go, ipapatikim natin ito in public. Samahan nyo ako, tara! Alright, mga kalakwatsa, so let's go. Nandito na tayo sa kalsada talaga at magpa-public taste test na tayo. Let's go! Ay, may nakita akong dalawang dalagita dito. Hi guys! Louie TV po pala. Kamusta po kayo?
ipapatikim lang po natin ang offering ng Food Invasion by AJC in public. Ano pangalan to nila? Rhiannon po. Rhiannon? Ikaw, Sophia po. Sophia. Ayan, mga kalakwatsa, dito si Rhiannon at Sophia. In public talaga to mga kalakwatsa. At titikman nila ang food ng Food Invasion by AJC at i-review din nila kung anong feedback nila at kung talagang masarap ang offering ng Food Invasion by AJC. Let's go! Ang tinitikman po ngayon ni Rhiannon ay ang meat floss takoyaki. Ayan, nalalaman natin kung anong feedback nila sa Mahu Takoyaki. Masarap po. Anong masasabi mo, Rhiannon? Masarap po. Okay, mga kalakwatsa, masarap daw ang Mahu Takoyaki. Diba? Hindi ako nagkakamali mga kalakwatsa. Next naman, Rhiannon, ayan, tikman din ni Sophia ang Mahu Takoyaki. Ano masasabi mo, Sophia, sa kanilang Mahu Takoyaki ng Food Invasion by AJC? Lasang-lasa po yung bawat ingredients ng takoyaki. Tapos yung combination po niya talagang swabe po. Ay, ang syala naman ni Sophia, pwede na rin siya mag-food review. Sumama ka na rin kayo sa Louie TV. O, di ba mga kalakwatsa, napakaganda ng feedback ni Sophia sa Mahu flavor or sa Mahu Takoyaki. Ang susunod naman natin mga kalakwatsa, isa sa mga nagustuhan ko ay ang kanilang cheesy takoyaki. So, titikman din nila mga kalakwatsa. Let's go! Ayan, si Rhiannon po muna. Masarap po tapos creamy po siya. Ayun, so mga kalakwatsa, sabi ni Rhiannon, masarap at creamy ang kanilang cheesy takoyaki. Ayan, so Sophia naman ang next. Soft and tender po yung takoyaki. Tapos po yung pagiging cheesiness, sakto lang din po. O, diba? Wag kang. Sabi ng Sophia, soft and tender ang kanilang cheesy takoyaki at cheesy talaga. So maraming salamat, Rhiannon at Sophia. Meron ba kayong gustong i-shoutout dyan sa Louie TV? Shoutout po G9 Ubas. Shoutout po sa grade 12 Hume Shakespeare High. Ayan, so thank you so much again, Rhiannon, Sophia, sa pag-unlock sa amin sa Louie TV at tikman at magkaroon ng public taste test ng food offering ng Food Invasion by AJC. Okay mga kalakwatsa, grabe, talagang nasarapan ako sa kanilang baked sushi. So eto na nga mga kalakwatsa, wag na kayong maingay dahil wala naman yung owner. Yaman lang din na napakasarap ng kanilang baked sushi. Itago na natin dito sa bag at mag-take out na tayo mga kalakwatsa. Ayan, so mga kalakwatsa, so sa mga hindi pa nakapag-subscribe, i-search lang po ang Louie TV Pangasinan sa YouTube or Louie TV sa Facebook page. Dahil hindi mag-subscribe, Ay hindi magkakajowa! Mga kalakwatsa, sana na-enjoy nyo ang video na ito. Suportahan po ninyo ako at i-click ang subscribe button para magkasama-sama ulit tayo sa susunod na vlog.